Hi mga boss idol! Welcome back sa aking vlog. For this vlog mga boss idol, meron lang akong konting kaalaman na i-share sa inyo kung paano ba natin gagawing efficient or productive itong ating PLDT HOME Preaid WiFi. Lalong-lalo na ngayon mga boss idol, uso na yung online class, so kailangan malakas yung ating internet connection. Itong prepaid wifi na to mga boss idol, okay naman siya, malakas naman yung internet connection, nagagamit ko siya sa online games. Kaso nga lang, napansin ko mga boss idol, yung mga nakarang araw, medyo humina yung signal niya. So naghanap ako ng paraan para lumakas ulit yung signal, and then ang isa sa mga remedy ko is lalagyan siya ng Wi-Fi antenna. Ngayon, itatry natin siya. Pag kinabitan ba natin ito, mas lalakas yung signal niya. And then, isa pa sa mga pwede nating gamitin para mas maging efficient or productive ang ating prepaid Wi-Fi is gagamit tayo ng ito mga boss idol. Ito, USB 12 volts to 5 volts. So, para ang gagawin mo boss idol, pag ito, sinaksak mo dun sa prepaid Wi-Fi mo, pag sinaksak mo siya dito, 12 volts, gagamitan mo na lang siya ng power bank para pag sinaksak mo siya sa power, pwede mo na siyang dalhin kahit saan at pwede mo na siyang gamitin anytime, anywhere. So bago tayo mag-start mga boss idol, mag-speed test muna tayo para meron tayong comparison ng before and after makabitan ng antenna. So ito yung stock na walang antenna, ito ngayon yung internet speed ko. Papansin nyo medyo mababa siya kasi pansin ko nga medyo humina yung internet dito sa amin. Download speed niya is 8.45 and upload speed niya is 7.59. So yan mga boss idol, pag binaklas natin, ganyan na yung magiging itsura ng likod niya. Kung mapapansin nyo mga boss idol, merong wire dito. Yung wire na yan, ito yung nagko-connecta kung saan yung antenna niya ng ating prepaid wifi. So ito, tatanggalin mo lang ito, tapos ito, tatanggalin mo rin to kasi ito yung pinaka-antenna niya kung mapapansin mo mga boss idol. Ito yung pinaka-antenna niya, tapos itong sa baba, ito rin yung pinaka-antenna niya. So ang gagawin mo lang is tatanggalin natin to. Pag tinanggal natin yan, ang ipapalit natin is itong wire na kasama dun sa binili natin na antenna. Ito yon. So ito yung dulo niya, ikakabit mo dun. Tapos ito, pag didikitin natin to, tong female sa male, iikutin lang natin. Yan, pagdikitin. Ang problema mga boss idol, kasi close to. Close. So, ang gagawin natin is bubutasan natin tong prepaid wifi natin. So, ang gagawin ko is bubutasan ko siya dito na part na to. Dito. Tapos, dito sa part din na to na kung saan hindi tatamaan yung wifi antenna niya. Kasi ito, hanggang dito yung wifi antenna niya eh. Yan, kung papansin niyo mga boss idol. Hanggang dyan. So, dito ko sila bubutasan. Tapos, ito. Yan. Bali, ito na yung magiging kalabasan ng antena natin mga boss idol. Yan. Nakaganyan na siya mga boss idol. Yan. Pwede mong pihitin, pwede mong i-adjust. Ito na siya. So, sabi ko kanina, susubukan natin itong 5 volts to 12 volts. Isasaksak natin siya sa power bank. So, ito yung power bank natin, ito yung 12 volts natin. Subukan natin kung magpa-power siya. Saksak na natin. Subukan natin bago natin siya ibalik, kabit. Yung power bank, kumana. Ito yung indicator niya mga boss idol kung may power o wala. Ayan. So, subukan natin. Tingnan natin sa harap kung merong power. Yun! May power mga boss idol. Gumagana siya gamit ang ating power bank, gamit ang ating USB connector, 5 volts to 12 volts dito sa ating wifi, and then ito yung ating antenna. Ang signal niya is kulay blue. Yan. So
ito lang mga boss idol, pwede mo na itong dalhin kahit saan. Inform ko lang kayo mga boss idol na kapag kinuha nyo itong SIM card nito at nilagay nyo sa cellphone nyo para gamitin nyo pang data, hindi po siya gagana mga boss idol. At ito na mga boss idol, mag-speed test na tayo na meron siyang antenna. Ang download speed niya is 30.6 Mbps and ang upload speed niya is 6.59 Mbps.